Kamusta guys, today's video, mag-unbox tayo at review nitong Honor X5b Plus smartphone. Tingnan natin kung sulit ba yung ganitong phone dahil ito yung pinaka-budget friendly na model sa Honor na brand. Umpisa na natin. Itong hawak ko guys ay Plus version na X5b. Yung standard na X5b ang pinagkaiba lang nila ay yung camera at storage. Pero same build lang din naman sila. Mga colors na available nito ay merong blue, merong purple at itong itim na hawak ko. Buksan na natin to guys para ma-review. Ito na si Honor X5b Plus natin. Suggestion ko guys, mas kunin natin tong Plus version kasi kaunti lang idadagdag mo at doble na yung storage niya. At ito na yung phone natin, mga kasama niya muna sa package ay merong user's manual, clear phone case na jelly type, SIM ejector pin, USB Type-C na cable, at 10 watts na AC charger. Ito na yung unit natin guys, sa right side ng phone ay merong volume button at power button. Kasama na rin dyan yung fingerprint na function niya. Sa left side ay walang mga port share button. Sa taas naman ay nandito yung SIM card SD card slot. Pwede dyan dalawang SIM or isang SIM at micro SD. Sa bottom side naman ay nandito yung 3.5mm jack, microphone, Type-C port at yung speaker niya. Sa likod ay merong 50 megapixel main camera at yung flashlight ng phone. Plastic back panel at may crisscross na pattern yung design ng phone natin at mararamdaman mo yung texture niya sa kamay natin. Okay na tayo sa parts ng phone guys, start na natin yung Android para ma-check yung kompletong specs. Ito na yung phone natin guys, nag-start na at na-setup ko na din. Smooth na rin siya dahil 90Hz ang display sa 6.56 inch HD Plus na screen. MediaTek Helio G36 ang CPU, pero itong unit natin ay tinatawag din Helio G50. Parehas lang sila under MT6765 na octa-core ang processor. 4GB ang base RAM at 4GB na extended RAM dahil naka-enable na yung RAM turbo niya by default. 128GB naman yung storage niya. Magic OS 8.0 based on Android 14 ang operating system and 5,200 mAh yung battery capacity niya. Ito naman guys yung mga sample images and video captured ng ating Honor X5b Plus smartphone. Sa games naman tayo guys, dito sa Metal Slug, smooth na rin yung galawan niya at pwedeng pwede na itong phone natin basta mga 2D na games. Dito naman tayo guys sa Mobile Legends, medium graphic setting lang tayo para malaro natin siya ng maayos at okay na rin to pang rank games. Sa FPS naman, katulad nitong CODM, walang gyroscope at low graphics lang tayo para playable siya. At sa ibang games naman, katulad ng RPG sa Hoyoverse na lineup, hindi recommended yung ganitong phone. And panghuli, ito naman guys yung 2 benchmark results ng ating Honor X5b Plus smartphone. Conclusion
natin guys, sa gaming muna tayo. G-series yung CPU nito pero hindi siya ganun kalakas para sa gaming. Okay siya sa mga MOBA games katulad ng ML, pero kung mahilig ka sa RPG games, hindi ko ma-recommend yung ganitong phone dahil may mga similar na price range. Itong X5b models natin na may better na CPU kaysa sa G36 katulad ng T606 na processor. Itong CPU ng phone natin ay low level sa gaming pero matipid ang battery consumption, kaya mas matagal malawbat itong phone natin. At pwede na rin siya pang daily usage, browsing ng mga popular apps, multitasking at malinaw na rin yung camera nitong X5b Plus natin. Hindi ako masyadong fan ng Honor at yung dating partner niya na Huawei na brand, pero sulit na rin siya para sa akin bilang entry level na smartphone na okay gamitin ngayong 2025, lalo na kung di nyo trip yung mga transients na model. And salamat kayo sa panonood, huwag kalimutan mag-subscribe, like and follow para mapanood nyo agad susunod na unboxing ng mga Honor smartphones.